sa Diocese of Bacolod, si Brother Al Calixtro. Ang pastor doon, Katoliko ngayon. Alright. Pag hindi pa tayo magkaibigan, punta na kayo sa FB, Brad Calix. Siguro magtataka kayo bakit ako nakasuot nito. Siguro ang iba sa inyo may idea bakit ako nagsuot nito, yung iba wala. Bubulong ko na sa inyo mamaya kung bakit ang reason, bakit ako may suot nito. Okay? Didiretso ko sa aking kwento. Importante ho ito. Ito po yung aking first statement. Ang simbahang Katoliko ay mali ang doktrina. Ang Santo Papa ay demonyo. Lahat ng pare ay involved sa iskandalo. Lahat ng miyembro ng simbahang Katoliko ay papunta sa impyerno. Yan po ang dati kong tinuturo. Ulitin ko. Yan ho ang dati kong tinuturo. Sa Diablo, ang Santo Papa. Lahat kayo papunta sa impyerno. Yan po yung mensahe kong dala ng matagal na panahon. Sabi nila, bro, anyari? Ano nangyari sa'yo last year? Bakit bigla na lang pumutok sa YouTube yung pangalan mo na Al Calixtro conversion? Ewan ko, kasalanan ko ng mga paring CFD sa pangunguna ni Father Darwin Gitgano, si Caburno, si Kawen del Talibon. Sila may mga kasalanan kung bakit ito nag-viral yung aking public declaration ng aking birthday last year, December 3, 2025. 26 na ngayon eh. Mga kapatid, hindi ho magaan yung pinagdaanan ko. Lahat po ng mga Bible school na kung saan ako po ay nag-aral, kung susumahin po lahat, nasa 7 hanggang 10 na Bible schools, nag-aral ako. Lahat po yun, blacklisted ako. Lahat ng barkada ko sa Maynila, sa Pangasinan, sa Bacolod, blacklisted po ako. Pag nakikita kami sa mall, hindi ako pinapansin. Ano ba ang kwento sa likuran ng public declaration ni Brad Calix o ni Al Calixtro? Now, let me tell you my story. Ready na ba kayo? Yes. Panganay ako sa 7 magkakapatid. Ang tatay ko, 50 anyos nang mamatay dahil sa bisyo. Ang nanay ko po ay retired public school teacher. 2 beses po ako nag-asawa. Ay, dali, huwag muna kayo magkismisan. Teka muna, pastor to ah. Bakit 2 beses nag-asawa to? Let me explain. Yung unang may bahay ko, may 2 kaming anak. Puro lalaki. Namatay po yung first wife ko, heart attack. Yung aking panganay ay pastor ng Alliance sa Antipolo. Parehas silang nasa call center. May 2 akong apo. At yung naging asawa ko sa pangalawa ay best friend ng aking may bahay nung una. May 2 kaming anak. Isang 17 yung panganay, at yung pangalawa na babae ay 16. Napunta kami ng Negros gawa ng, kung madumduman nyo, ang Ondoy Blanc sa Manila. Taga-Kainta kami mo. Kainta Rizal. Nung dumating yung Ondoy, way back probably September, that was 2009, and then November, we came here sa Negros. Kasi yung misis ko taga-Sumag. Yung aking pangalawang may bahay ay namatay po siya last year lang. Colon cancer, stage 3. So yung una,
18 taon kaming nagsama bilang mag-asawa, may 2 kaming anak, 18 years, namatay, heart attack. Pangalawa, 18 years din ho kami nagsama, teacher po siya by profession, aking may bahay sa Sumag National High. 18 years din ho kami nagsama, bago siya namatay. May 2 rin ho kaming anak, isang 17, isang 16. Kaya nga sinabi ni Bro George kanina, paano kita ipapakilala? Sabihin mo, single, naghahanap ng partner. Kaya lang, ang requirements, dapat ang edad mo hindi lang lagpas ng 40 anyos. Kasi I'm 55. 55 na po ako. Pangalawa, dapat professional po kayo. May trabaho. Dapat si... Pangatlo ho, may apostolate ho kayo. Hindi lang kayo pasimba-simba, padalo-dalo ng misa. Ika-4, tatanungin ko kayo kung may sakit kayo. Baka may high blood ka, baka may cancer ka, wag na lang. Nasakta na. Kasi 2 beses na ako nasaktan eh. Yung una, 18 anyos, namatay, heart attack. Yung pangalawa, 18 years din kami nagsama bilang mag-asawa, namatay din ho, colon cancer stage number 3. Alam mo, hirap magkwento eh. Lalo na, very personal yung nangyari sa akin. Ano ba nangyari, bro? Bakit Katoliko yung napuntahan mo? Bakit nag-decide ka? Panahon ng pandemya, kapatid. Panahon ng pandemya, nasa bahay tayo lahat. Hindi ako sanay na nasa bahay lang, lagi ako nasa labas. Wala akong magawa, bawal lumabas, bibihira lang yung nasa labas. So nakafocus ako mag-aral. Nandun ako sa YouTube. 3 na grupo yung pinag-aaralan ko na sabay-sabay. Number 1 yung Orthodox. Pangalawa, Alliance. Pangatlo, Catholic Church. Sabay-sabay ko pinag-aaralan yun. Muntik na ako maging Orthodox kasi gusto kong maging pare kasi sa Orthodox, maski married ka, pwede ka maging pare. Sa Katoliko, hindi pwede. Unless lalabas ka ng pagkapare, saka ka pwede mag-asawa. 10 piraso na kami sa Bacolod, nakatakyumin. Isa na ako sa mga candidates. Babautismohan na ako, pero hindi natuloy. Dahil may plano palang iba si Lord sa akin. Pangalawa, Alliance. Yung aking panganay na anak ay Alliance. Dumaan na ako sa grupo ng 6 months para maging manggagawa. May sakit na yung may bahay ko noon, nagpapagamot sa Corazon Locsin sa regional. Ang sabi ko sa kanya, Ma, meron tayong support, meron tayong 15,000 a month, but we have to relocate. Lilipat kami from Sumag to Kabangkalan to start a ministry sa Kabangkalan bilang church planter. Church planter po kasi ako. Ang ginagawa ng church planter, from the scratch, kami yung nagsisimula. Basta-basta, bro. Kami yung nagbabahay-bahay, kami yung umiikot, kami yung nagbabautismo, kami yung nagdodoktrina, kami yung bumubuo. Pag buo na, meron akong tinuturuan na pwede maging pastor, na soon to be magbabible school. Ganun po yung ginagawa ng church planter. Pag buo na, aalis ako, punta ako sa ibang lugar, mag-start ulit ako ng panibagong ministry. Yun po yung ginagawa ko. Muntik na ako maging Alliance. Umasa na ako ng 6 months probationary period. Meron akong 15,000 monthly. Hindi pa kasama yung pag-ibig, SSS, etc. Pero ba't hindi ako natuloy doon? Wala sweldo. Ba't hindi ako natuloy doon? Bakit ako napunta ng Katoliko? Anong meron? Anong meron? Katotohanan. Now listen up, guys. Katotohanan. Nagsimula ho akong mag-broadcast panahon ng pandemya, 2020. October 20, 2020, nag-start ako sa Facebook. Ang pangalan pa dati ay Kainos Live. Kainos Live.
May mga pagkakataon na unti-unti ko nang isinasama sa pagtuturo ko sa Facebook Live yung doktrina ng purgatorio, yung doktrina ng yung binabanggit na the sacred scripture, the sacred tradition, and then yung magisterium, ano yung pagrorosaryo. Unti-unti na, and one of my listeners ang sabi, Pastor, bakit tila Grabe, no? nagbabago yung tinuturo mo sa Facebook? Dati evangelical yung content. Tapos ngayon, may pagkakatoliko na. Alam mo sabi ko? Alam mo sabi ko, ate? Ate. Alam mo ang sabi ko? Ewan ko. Nasabi ko, ewan ko kung bakit ngayon nagtuturo na ako ng katoliko na content. Hindi ko nga mag-gets yung sarili ko eh. Kung bakit ganun eh. Eto na, sa madaling salita, naipit ako. Nagsimula ako ng 2020. But before that, isa po akong field reporter sa radyo ng Far East Broadcasting Company, FEBC Philippines. Nagsimula po ako ng 1996 sa Pangasinan, na nalistino ako doon for 7 years. Nakapag-plant ako ng 2 church na maliliit sa Pangasinan, tapos pumalis ako doon. Nung nasa Bacolod ako, bahagi ako ng DYBS, Bacolod. Ako po yung reporter sa DYBS, sa radyo. DYAF sa Katoliko, DYBS sa mga born again na katulad ko dati. Marami po akong ginagawa. Experience ba, no? Busy po akong tao. Kaya kapag ka mag-request ka sa akin, hindi kita tatanggapin pagka naka-close yung account mo. Marami nagre-request makipag-friend sa akin, pero nakalock yung ano mo, profile mo, busted ka na kagad. Sa ako Kasi may galing. tinatago ka, ba't mo nilalak yan? Ano meron? Busted yan. Ba't mo nilalak yung profile mo? Yung sa akin, di naman nakalock, naka-public ako. Sa madaling salita, wala na akong magawa eh. Naipit na ako. Kaya sabi ko sa misis ko, Ma, nahihirapan yung kalooban ko. May sakit yung misis ko, colon cancer stage 3. Tapos yung aking isip, dagdaduwa ako balaw. Way ko kawalo, ano itong matabo? Nag-broadcast ko ng evangelical before, and then all of a sudden, nag-shift, kubambyo, na ang doktrina ay katoliko na. Sabi ko sa misis ko, hindi, kailangan ko ito gawin. So inihanda ko yung script ko, binabasa ko yun. Kung nakita na ninyo sa YouTube, Alcalixtro conversion, type ko lang sa YouTube, makikita niyo yung buo na nilalaman ng public declaration ko last year. December 3, 2025. And it went viral the following day, December 4, 2025. Siya rin idea. Ano nangyari? What led me to embrace the Catholic teachings? Ano ang dahilan kung bakit ko niyakap ang turo, ang doktrina ng Simbahang Katolika Apostolika Romana? Number 1, reason. Sa amin, maraming interpretation. But sa Catholic Church, there is only one Interpreter. official interpretation. Hindi marami. Ganun kasi ang Simbahang Katoliko. Sa amin, we were taught, tinuruan kami, sa mga paaral na pinuntahan ko, ng hermeneutics. Ito yung paraan ng pag-aaral o paano mo interpret ng tama ang mga passages ng Bible. Technical term, hermeneutics. The science and art of Bible interpretation. Tinuruan ako niyan. Halos na master ko na yan. Pero ang problema, iba-iba pa rin yung resulta
ng pagpapaliwanag. Pero ang maganda, nanay, sa simbahang Katoliko, iisa ang paliwanag. Sa bawat misa, saan ka pupunta? Sa Luzon, Visayas, Mindanao, iisa ang homily ng pare. Hindi lang ako sanay bilang pastor. Kasi ako nagpipreach ako 45 minutes, hindi nagre-reklamo ang miyembro sa akin. Wala silang karapatang magreklamo sapagkat ako yung nagsimula ng gawain. Ako yung nagbautismo sa kanila. Wala silang magre-reklamo ka, ako pastor mo, hindi ka nahiya sa balat mo. Nung nagkasakit ka, ako yung bumibisita sa ospital, tapos magsishare ako ng Word of God ng 45 minutes, tutulugan mo ako. Hindi pwede sa amin yan. Kaya ako nabibitin ako sa mga pari natin, in fairness sa mga pari natin. 25 minutes, 25 minutes, yun lang yung laman. Bitin na bitin ako pagka Sunday. Eh paano ganun talaga eh? Tatanggapin ko yung sistema yun eh. Andiyan pa ba kayo? Parang galit kayo ah. Baka galit na kayo. Andiyan pa ba kayo? Ang laki ng diferensya kapag ka ang pari at ang pastor ang magsasalita. Iba. Na gusto kong intindihin yun eh, kasi nga Katoliko na nga ako eh. Pero yun ang mga reason kung bakit to. There's only one official interpretation. Pangalawa, sa lahat ng mga major religions sa buong mundo, ang paboritong atakihin ng mga anti-Catholics ay ang simbahang Katoliko nga aman. Ano ang rason bakit paborito po tayong atakihin ng Iglesia ni Manalo, ng SDA, ng MCGI? Bakit po tayo paborito na banatan? Kasi tayo ang totoong simbahan. Correct. Mga inggitero, inggitera, ang mga sekta na yan. Sa FB, sabi ko nga, eto mga tinamaan na magagaling na to. Magagaling na sa bunganga eh. Pero paharapin mo sa debate sa mga CFD, ilaban mo kay Bro Wendell Talibong, wala naman silang kukubra. Ang kukulit, natalo na, makikipaghamon uli. Natalo na, makikipaghamon uli. Natalo na, makikipaghamon. Ang kakapal na mukha ng mga neto ah. Talo na papalag pa. Nasopla na. Gusto pa rin pumana. Walang kadalaan. Bakit? Sapagkat ang simbahan ay tinukod ng Panginoon Diyos. Walang iba. Hindi ang Baptist, kundi ang Catholic Church. Inimbestigahan ko to eh. Inimbestigahan ko to. Bakit? Inaatake yung Katoliko. Tapos all of a sudden, nakita ko sa YouTube, may mga pastor na dating theologian, Scott Hahn, a former Presbyterian theologian, pumuntang Katoliko, pastor ng matagal na panahon, aral, mas magaling sa akin. Pero bakit na Katoliko? Anong meron sa Katoliko na wala doon sa Presbyterian? Kasi totoo tayo. Totoo tayo. Ito pinaka-highlights. Ang reason kung bakit talaga ako nag-join dahil po sa sakramento ng Eucharistia. Dora, si Mama Mary, yung kanyang emphasis. Pero si Brad Calix, the Eucharist. Matagal na panahon na ipinipreach ko na ang Eucharistia ay simbolo lang. Kalokohan na sabihin ng mga pare at mga obispo sa Pilipinas na literal yan. Ano kayo, cannibal? Pero alam nyo ba, kinain ko lahat yun eh. Kinain ko lahat yun. First time ako na pumunta sa Bacolod,
nag-confess ako sa pare. Dito sa may, ano simbahan to, Bro George? Sa may, yung nagkaroon ng translasyon. Magtanong kayo kay Padre, may programa si Father eh. Ano pangalan nun? Nagkaroon ng translasyon sa Bacolod. Sa Sebastian? Hindi, pero may isa pang simbahan. Sa may shopping banda. Ha? Oh, yun na nga yun. First time ko pumunta ron, kasama si Mrs. Nag-confess kami sa pare. I don't know kung sino yung pare na yun, pero medyo maputi, maganda itsura, naka-side view lang kasi. Hindi siya nakaharap. Nung malaman ng pare, sabi ko sa pare ganito, Padre, ako po'y pastor ng medyo matagal na Baptist. Nandito ako, Father, para ho pagsisihan yung kasalanan kong nagawa na matagal ng panahon. Alam mo, sabi ng pare sa akin, chinika pa ako eh. Ang haba ng pila, pagdating sa akin, umabot ng 5-10 minutes. Alam mo, sabi ng pare sa akin, ang sabi niya sa akin, Pastor, dalawang bagay hihingi ko sa'yo. Una, ipanalangin mo ang kaligtasan ng buong pamilya mo. Pangalawa, ipanalangin mo kaming mga pare na makapagpatuloy kami sa pagdiringkod sa Panginoon. Pero may nakalimutan ako yung kwento. Nagpunta ako sa isang bookstore sa Bacolod ng Katoliko. Parang Pauline, I don't know, tama pronunciation. Pauline. Pumunta ako doon sa bookstore ng Katoliko. Merong madre. Ang sabi ko sa madre, Ma'am, can I talk to a priest? May pari ba kayo dyan? Sabi niya, galabay lang ang pari niyo mo. Galabay lang mo. Pero sabi ko, gusto kong may makausap eh, urgent. Tapos may tinawagan siya. Ayun pala si Father de Ramas na. Father de Ramas sa katedral. So napunta ako doon, sinabi ko yung gusto kong mangyari. Tapos eventually, nagkausap kami ni Bishop Patricio Buson. Pagkatapos po noon, nakipag-appointment ako sa Sumag, sa San Juan Nepomuceno. Diyan po kami nakatira sa Sumag. Nakausap ko yung pare. Tuwa-tuwa yung pare sa akin. Pastor, grabe pa. Sabi sa akin, ate. Experiensyado niya siya. Hindi makapaniwala yung pare. Sa madaling salita, mga kapatid, pagkatapos ko ng public declaration, ang dami nangyari. May oras pa ba ako? May oras pa ako? May oras pa? Yung dalawang anak ko, yung aking panganay ay senior high lalaki. Yung pangalawa, junior high. Matapos akong ma-confirm. Teka, Brad, bakit na-confirm ka kagad? Linawin ko lang ha. I was baptized December 3, December 25, 1970. I was born December 3, 1970. I'm 55 now. Ibig sabihin, December 25, 1970, Kristiyano na ako. Why? Kapag bininyagan ako, hindi ko man gusto, nag-decide ang parents ko, wala akong magagawa. Ibig sabihin, Katoliko pala ako. May kwento kung bakit ako naging Baptist. Isa sa mga modus na ginagawa ng mga churches, mga denominations nowadays,
pag-aaralin yung anak mo ate, tapos all of a sudden, pag napaaral, banggitin ko yung Compassion. Naging recipient ako ng Compassion Philippines. Pinag-aaral elementary hanggang college. Pero, dapat umating ka ng Bible study, eventually ibabautismohan kayo, eventually nakalimutan mo ng Katoliko ka. That's the thing. Kaya ho nangyari, na-confirm ako, last year, June 2025. Ano pa nangyari? Yung aking mga anak, nakatanggap ng sakramento ng binyag. Sabi nga nung mga anak ko, Pa, bakit nagkatoliko tayo? Sabi ko lang sa mga anak ko, sa ngayon hindi nyo maintindihan to, pero bibilang ang panahon na maintindihan nyo bakit ako nag-decide na maging katoliko tayo. Sa community namin, kilala akong pastor. Nagtataka sila kung bakit ako dumalo sa misa. Habang nagmimisa yung pare, nakatingin sila sa amin, yung aking buong pamilya, buhay pa misis ko noon. Si Pastor man eh. Ano na tabo? Daw si Pastor man eh. Gumanon pa eh. Daw si Pastor man eh. Hindi pala kontento. Nilapitan ako, iha. Nilapitan ako. Daw si Pastor? Ikaw gini ha? Bago mamatay yung misis ko, ikinasal po kami sa simbahang Katoliko. Balikan ko yung Eucharistia. Sa tuwing dadalo ko ng misa, sa tuwing yung pare, itinataas na yung ostia, umiiyak ako eh. Umiiyak ako sa kanyang tataas ng pare, yung malaking ostia. Kasi nagpa-flashback sa akin, yung kasinungalingan na pinipreach ko for so many years. Nagpa-flashback sa akin, nagbabalik tanaw sa akin, yung kasinungalingan na sinasabi ko na symbol lang. Lord's Supper pa nga tawag namin. Ang banal na hapunan, simbolo lang, hindi siya pwedeng literal. But I came to realize that I was wrong. At tama ang simbahang Katolika na ito ay literal. We are actually receiving the very presence of the Lord Jesus Christ every time na magpapartake tayo ng banal na hapunan. Kaya mga kapatid, I'd like to challenge all of you. Don't ever miss yung pagdalo sa misa. Kasi kung nami-miss mo yung pagdalo sa misa, mas mahal mo yung paglalaba mo pag Sunday. Panahon ng pagpunta sa simbahan, nag-outing kayo. May panahon dyan. Ano susunod pag hindi ka na dumadalo sa misa? May kakatok sa iyo, Iglesia ni Cristo sa bahay mo. Susunod po niyan, dudoktrinahan na po kayo. Ganon sila kasisipag. Ako nung pastor pa ako, bigyan kita ng 6 months, yung buong pamilya mo, magiging miyembro kita. 6 months lang. Babalik ako sa iyo, araw-araw, Bible study yan for 2 to 3 months. Ang kinukumbinsi ko hindi yung thesis, ang kinukumbinsi ko tatay. Tatay ang kausap ko lagi. O tay, ang Katoliko walang kaligtasan. Kademonyohan ang ginagawa nyo dyan. O, dito sa Baptist, maliwanag, may katiyakan ng kaligtasan. Saan ka? Pag namatay ka, saan ka pupunta? Yun ang banat namin. Yun ang banat namin. Pag namatay ka ba, sigurado ako saan ka pupunta? Siyempre, yung Katoliko ignorante. What? Tuod na sa? Pastor? Tuod na sa? Kaya delikado eh. Pagka kayo wala tayong alam, delikado eh. Pagpasimba-simba lang tayo, delikado eh. Bakit delikado, Brad Calix? Kasi nga, hindi matatapos ang taon na ito, sasama ka sa grupo na yan. Bakit? Wala tayong alam.
Pupunta kayo sa misa. Ako nag-observe, 1 taon pa lang ako nakababalik sa simbahang Katoliko. Magsisimba kayo tapos yung suot nyo parang pang-mall. Magsisimba kayo tapos yung mga kabataan o sabi, pastor, hindi pwede yan, sasawayin kita. Gagamitin ko yung pulpito, sasawayin kita. Hindi pwede yan. Magbibigay kayo sa simbahan, barya-barya, pero pag nagtitip ka sa restaurante, galante-galante ka. Pagdating sa simbahan, barya. Sa amin, hindi pwede yan, 10% yan. Ano, simang ka? 10% yan. Wala akong problema nung pastor pa ako sa pera. Nagka-problema ako nung hindi na ako pastor. Bakit? Wala ng 10%. Mantakin mo yan. Sabi sa akin, one of the accusation sa akin, si Al Calixto, pumunta ng Katoliko yan kasi malaki ang binayad ng Diocese ng Bacolod. Ano malaking binayad? Ano malaking binayad pinagsasabi nyo? Nabuhay ako sapagkat yung misis ko may asawa. May trabaho. Misis ko may asawa. Ang hirap talaga, no? Tama, misis ko may asawa, pastor. Kaya ako nabuhay. Kaya yung mga mag-a-apply later on, be sure that you are a professional, may trabaho ka, sapagkat ako ay full-time. Hindi na ako pastor, ako isang full-time na laiko. Wala na akong pera, na-demote pa ako. Demoted ako 4 na beses ako na-ordain as a reverend, nagkakasal ako. Wala akong problema sa pera. Nung napunta ako sa Katoliko, nagsimula ako mangutang. Pero sana, ma-address yan ng